morning guys! Welcome back to my channel. So guys, ngayon pupunta kami ulit sa bahay ng aking biyanan guys. Ayun. Ayun. Para i-celebrate yung birthday ng lolo ng asawa ko. Yung anak ko guys, nandiyan na sa loob ng sasakyan guys. Ito guys, yung iniinom ko laging mainit na tubig. Toink. Kasi sobrang lamig dito guys. Yan guys, oh. Oh, nandito na yung anak ko. At saka yung mother-in-law ko guys. Ayan. Yeah. Check na this way. Guys, yan ang baby ko guys. Oh. Ayan na. Ayan. So guys, paalis na kami guys. Ayan na. Ayan yung father-in-law ko, yung asawa ko, yung baby ko, tsaka yung mother-in-law ko. Yan guys, oh. Oh. Ayan guys, oh. Yan guys, kung makikita nyo, oh, medyo may onting fog. Ayan. Sige na guys, see you later na lang guys. Di ko na kayo isasama sa biyahe namin guys. Malapit na kami guys sa bahay ng biyanan ko guys. Ayan. Isang liko na lang. Ay, dalawa pala. Ayan, nakikita ko na yung lolo ng asawa ko. Ayan, oh. Ayan, lolo yan ng asawa ko, guys. Ayan. Ayan. Yun, lolo yun ng asawa ko, guys. Ayun. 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 Papasok na to guys dun sa bahay ng bayanan ko, guys. Ayun. Oh. Hanggang dito na lang kami guys kasi may nakaparada dun sa may malapit sa gate. Yung sasakyan ng pinsan ng asawa ko guys, nandun nakaparada. Yeah. Ayan oh. Ayan guys. Yan yung sasakyan ng pinsan ng asawa ko oh. Tapos dito guys sa bahay na to, gaganapin yung birthday ng lolo ng asawa ko. Ayan. Ito sila. So guys, dito na kami guys sa bahay ng biyanan ko guys. Yung anak ko guys nakatulog guys. Oh, ayun oh. Yun. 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 Katulog siya guys. So guys, papunta na kami guys dun sa sa bahay ng kapatid ng papa ko. Nuna. Ayan guys, ayun yung magtatay. Suna. Where? Taya! Gaga! Yan, pinsan ni Gian. Pinsan ng asawa ko. Tsaka yung anak niya. Cha. Yan, kapatid, papa ng asawa ko. Shauli.
错了，你不少。然后我把走，走吧，出走，走吧，上来。Ayan guys na bata, pamangkin ng asawa ko sa pinsan. Ayan. Hello! Yeah! yeah, yeah, yeah. Yan guys, pag maulan dito guys, sobrang putik tong daanan na to. Yun, hindi kasi simentado eh. Ito na yung kalasada guys. Oh. Ayun. Ayan yung bahay ng ano. Actually guys, sa pinsan to ng asawa ko. Sa anak ng kapatid ni Papa. Pero dito rin nakatira yung kapatid ni Papa. Yun. Kaya! Yan yung kapatid ni Papa. Yung dalawa na yan, oh. Dalawang nakaitim. Sasa! Ayun. Ito guys, yung sa baba ng bahay nila guys. Ayun, oh. Marami ng pagkain guys. Oh. Diba? Ito guys, para sa mga babae. Saka yun naman, para sa mga lalaki. Kung mapapansin nyo guys, wala kayong makikitang mga balloons o anumang mga decorations. Hindi tulad sa atin sa Pinas. Pag sinabing birthdayhan, literal na makikita natin balloons, banderitas. Sa China hindi. Ito ang sinasabing tipid para sa ekonomiya. Paano masabi? Ano mo? Kanya sabihin.